Maupay nga aga mga kanaong, adi naliwat ako para iyo. Yan ang aning adlaw, mapainarol kita. Ngadto, habarangay sa Joaquin Palu'liti. Kay matransfer na ako, kay para magkita-kita na kami tak mga crush. Ayaw ito. Yan ang aning adlaw, optik na iyo. Ako ay Roberto, direk gwapo pero may pangarap. Ayaw ito. Guys, adi na kami tam biyahe. Di kami niyo, mga kanaong. Man guys, biyahe na kami mga kanaong. For today's video, kita-kita sinang tayo sa San Joaquin Palu'liti, mga kanaong. Bye-bye. Update ko lang po kayo kung andun na ako mga kanaong. Hello mga kanaong, adi na kita barangay San Joaquin Palu'liti. Di kami niyo pagpainirol mga kanaong. Mga kanaong itong mga Jimmy mantis kulahan mga kanaong. Direct simple lahat San Joaquin pero mahalaga. Thank you for watching mga